Magandang umaga, narito na po ang latest sa binabantayan natin na si Bagyong Karina as of 5pm ngayong araw ng Thursday. So unahin po muna natin ang ating latest satellite image. Yung sentro nitong si Bagyong Karina ay naglandfall kahagabi ng alas 12. And uh, yung current location niya ay nasa Taiwan. Uh, currently located as uh, so of 4 a.m. sa so 465 kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes. Bahagyang humina po ito, nagtataglay ng lakas ng hangin na umaabot ng 150 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na umaabot ng 250 kilometers per hour. Patuloy pa rin po itong kumikilos pahilaga sa bilis na 20 kilometers per hour. Kung makikita po natin, malaking bahagi pa rin po ng Luzon ay posibleng makaranas o asahan pa rin po natin magpapatuloy yung maulan na panahon sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na dito po sa may western sections ng northern at central Central Luzon, pati na rin sa may western sections ng Calabar Zone and sa may Mindoro provinces, pati na rin sa NCR. Kaya ingat pa rin po sa ating mga kabayan, lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi po ng Luzon area. Ito po yung ating latest forecast track as of 5 a.m. Base po sa ating latest forecast track, gaya po ng nabanggit natin kanina, yung sentro nitong si Bagyong Karina ay nasa may Taiwan na. Pero nakikita po natin, although yung sentro ay nasa may Taiwan, ay malaki pa rin yung sakop na malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Karina. Kaya ilang bahagi po sa extreme northern Luzon ay apektado pa rin ng malalakas na hangin na dala nitong binabantayan na bagyo. Over the next few days, or possible for the next few hours, unti-unti po itong kikilos papalayo sa direksyong northwestward. Possible po na ngayong umaga ay lumabas po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Babaybay po dito sa may Karagatan sa may Taiwan Strait. At possible landfall ulit sa may southern portion ng Taiwan at unti-unti na po siyang hihina sa mga susunod na araw. At uh, napapansin po natin, Uh, possible po na habang humihina po ito, ay hihina na din po yung paghila niya dito sa habagat. Kaya over the next few days, uh, possible po na hihina na din yung mga pagulan or mga areas na apektado na mga pagulan dala ng epekto ng hanging habagat. Gaya po ng nabanggit natin kanina, dahil may kalawakan pa rin yung radius netong si Bagyong Karina, kahit yung sentro niya ay nasa may Taiwan, nakataas pa rin yung tropical cyclone wind signal number 1 dito sa Batanes dahil sa lawak ng radius ng bagyo. So asan pa rin po natin ang malalakas na hangin na dala na itong big si Bagyong Karina sa area po ng Batanes. Pagdating naman po sa mga pagulan, ito po yung latest heavy rainfall warnings po natin galing po sa Northern Luzon PRSD, pati na rin sa NCR PRSD as of 5 a.m. Naka-red Red, warnings, uh, red rainfall warning pa rin po tayo dito sa Ilocos Sur, Benguet, La Union, Pangasinan at Ilocos Norte. Orange naman po ay nakataas pa rin sa western portion ng Abra, Zambales, Bataan, Pampanga at Tarlac, at yellow warning naman po tayo sa eastern portion ng Abra, dito po sa Metro Manila, pata na rin sa Nueva Ecija at Bulacan. Kaya po sa ating mga kababayan, sa mga nabanggit na lugar, o yung po kung saan nakataas ang heavy rainfall warnings, asahan po natin at the very least for the next three hours, ay magpapatuloy pa rin yung moderate to ng mga pagulan, lalong-lalo na sa areas nakataas yung red rainfall warning. So asahan po natin ang mataas na posibilidad ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga yung low-lying areas, pinaghahanda at pinag po yung ating mga kababayan. Samantalang based naman po sa ating latest weather advisory kahagabi po ng alas 11, asahan pa rin po natin yung mga posibilidad na makakaranas pa rin ng malalakas mga pagulan, lalong-lalong ng uh, Luzon or Northern Luzon area. So moderate or heavy to intense rains pa rin inaasahan ngayong araw sa Zambales, La Union, Pangasinan at Benguet. Samantalang moderate to heavy naman sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Cavite, Batanes, Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Abra, Bataan at Occidental Mindoro. At kung mapapansin po natin coming this uh, over this coming weekend unti-unti na pong nababawasan yung areas. Na na makaka-experience ng malalakas na mapagbuhos ng ulan. So moderate to heavy naman po mga pagulan, possible pa rin sa may Zambales, Bataan, Pangasinan, at Benguet bukas. Pagdating naman po ng weekend o sa darating na Sabado, Zambales at Bataan, posible pa rin po yung mga moderate to heavy ng mga pagulan. So asan pa rin po or possible pa rin po yung mga pagbaha o pagguho ng lupa, lalong lalo na ilang araw na po tayo nakakaranas ng mga pagulan sa mga affected areas. Kaya as much as possible po paghandaan at pinag-iingat po yung ating mga kabayan. Pagdating naman po sa mga pagbugso na hangin na dala nitong hang, uh, hanging habagat, ay malaking areas pa rin po ng Luzon, pati rin sa may western sections ng Visayas, asahan pa rin po natin yung mga pagbugso ng hangin mula ngayon hanggang bukas. Samantalang pagdating naman po ng Saturday, ay mostly areas po ng uh, northern Luzon, dito po sa may western sections ng Central Luzon, pati na rin sa may western sections ng Mimaropa, yun po yung areas na makakaranas pa rin or possible na makaranas ng mga malalakas na hangin na dala netong southwest monsoon. Sa kalagayan po ng ating karagatan, may gale warning po tayo dahil sa epekto nitong southwest monsoon. Nakataas ang, or possible po, yung 4.5 meters na taas na mga pag-alon sa areas po or sa mga baybayin ng Batanes, sa karagatan po ng uh, northern coast ng Cagayan kasamang Babuyan Islands, patnaran dito sa may western section or western seaboards ng Uh, Northern Luzon dyan po sa si Ilocos Norte at Ilocos Sur, kaya delikado pong pumalaot, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat sa mga nasabing baybayin. Samantalang moderate to rough seas o katamtaman hanggang sa maalo na karagatan ang posible dito sa may western section ng Luzon, gayon din sa eastern section ng Northern Luzon. Samantalang sa eastern section naman ng bansa, ay Muslim moderate or katamtama na mapag-alo na karanasan. Iba pag-iingat po sa mga plano pumalaot, delikado pong pumalaot sa mga moderate to rough na mga karagatan. Yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga. Ingat po tayong lahat.